Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good day mga kababayan! Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito, mga karehiyon. Opo, pag-uusapan po natin ang iba't ibang mga patok, trending na topic. Kabalin dito sa ating pong mahal na rehiyon, Central Luzon. Ay, ngumiti ka naman dyan dahil, lamang ako ng 3 paligo ata kay Kuya Jody Dizon Mercado. Mahalili po ang inyong lingkod, Paulo G. Santos, at hayaan po ninyo. Opo, mga kaibigan, nasamahan po ninyo. Syempre, pagkahugan ito, digital na ho tayo po, pwede kayong mag-comment Ito, nadadagdagan pa, Choy, shoutout dito sa ating mga netizen. Isineshare pa ho nila itong ating streaming ho sa online, mga kaibigan. At syempre, yung mga suki ho namin sa Free TV, marami yan At dito ho sa ating pong mga cable partners ng CLTV, maging opo, dito ho sa Facebook account at CLTV 36 Official. Ayan, marami, pati sa IG, meron ho kami mga kaibigan. I-like and share ho niyo itong ating streaming sa Twitter, CLTV 36. Amin pong YouTube channel, di ba, paring Henry? Ayan ngumingiti si paring Henry. Okay, bakit? Meron ba kayong website? Sabi naman itong ating mga netizen. Meron din mga kaibigan, para yung streaming, kalinaw. Yung pong mga mahilig din mag-TikTok, meron din ho tayo dyan. Mga kaibigan, opo, today is June 2022. 22 na. Kabilising oras. Choy. Araw ho ng Huwebes at shoutout ho sa lahat ng mga ayun. Nakangiti dahil bakit? Bakit, paring Sir Nan? Nakangiti yung ilan natin mga kababayan dahil ayun, ang bango ho ng kanilang ulam. At saka yung sabaw ang pag-uusapan. Marami kong ganyan Pagka sabaw ang, may sabaw yung ulam, tiyak ho, mapaparami ho yung kanin. Pero, mag-menor-menor ka, Choy. Kasi, kaninang umaga, meron akong nakasabayan sa jeep. Kahit hindi ho ako naiintriga dun ho sa pinag-uusapan nila. Naririnig ko, mga kaibigan, meron hong kaanak na namatay, dahil hindi binantayan yung kanyang kalusugan. Kalakas, pero yun, Choy. Tinamaan. Kaya ho kayo, mga kaibigan, inay ho sa kanin. Naku, reta pong mata ko king unlimited rice, Ang pagkain ho, mga kaibigan, tandaan ho ninyo, hindi ho lamon. Tikim lang, di ba? Mga netizen na nanonood ho sa amin, gusto ho ninyo makasabay sa kwentuhan? Ito ho ang ating pong tanong. Gusto ho ninyo mag-comment. Ano ang pinakasabaw moment mo sa classroom? Naku, school bukol pala itong ating, itong ating tanong ng ating mga netizen. Ano ang pinakasabaw mo sa classroom? Ang unang nag-comment, si Sheila muna, Talusan.
Tinatanong ko yung teacher namin, o tinanong ko yung teacher namin kung may pasok kami ng Friday. Sinagot niya, ako ng PE uniform. Ngek. Sino ba? Sino ba nag-comment? Top fan, top fan tala pala rin eh. Ivan na liwanag. Wala. Dalang perang pambayad ng photocopy tapos 3 piso, ano yun? 3 na lang uutangin pa sa classmate, sabi ni Ivan Liwanag. Ayan, oo. Ikaw, Choy Choy, ano ba yung pinakasabaw mo? Ikaw, si ano to? Sang-an, him, sabaw moment, napahiya ka while reporting dahil nauutal ka. Nako, maraming may problemang ganyan eh. Kapag sa bahay, nag-recitation na, pagka nakaharap na kay teacher, ayun, nauutal. Sabaw moment. Napahiya ka, yun nga. Si J-Lord, bata tap nyo, ito. Mag-ala Duterte king arap patse, mag-report, bala mo, malbelang sona. O karakal, daraning kaya katamon talato, kaya kabalen. Yung mga follower ho namin, ayan, nagko-comment na. Si Nining Sabado Malana, pag-recitation po sa English subject, kindergarten, elementary, high school, to college, literature. Ay, paborito ni, ni Franz, literature. O yun. Yung mga kababayan ho natin, mga kaibigan na nakikisabayan ho dito sa masarap ho natin na kwentuhan, lalo-lalo na ginagawa kong para bagang nakikipagkwentuhan ho kasi sa programa ng CLTV. Pagka sumusubo ng mainit na kanin, shout out ho sa mga netizen ho natin. Paki-like nga, paki-share para at least lahat ho ng gusto ho ninyong i-shout out. Tulad ho ni Juanita Alfonso Reyes. Ito, shout out kay ni Talabastagan. Ay, karakal na rin talado kita mo. Nagtanong ako sa teacher ko kasi di ko maintindihan. Explain niya topic namin. Ang sinagot niya sa akin, baka di nakikinig kaya di mo naintindihan. Napahiya ako sa mga classmate ko. Ay, loko. Dakal moments rin kaya katamong kabalen. Yung mga follower ho natin, yung mga hindi makakalimutang sandali, Lolo Ray, lalo-lalo na kapag pinag-uusapan natin yung mga panahon na tayo ay dyan. Oo, nasa eskwela, di ba? Pero hindi ko malilimutan, alam mo, Kara. Kapag, andyan kat, yung nagliligawan, yung kilig moments ba sa school? Di ba? Maraming makaka-relate dyan eh. Minsan, yan ang pag-uusapan ho natin. Pero dahil season ho ngayon ng pagtatapos, graduation, kinagigiliwan ho ngayon mga kaibigan, ito hong, yung mga netizen, panay-share ho dito. Bakit? May kwento bang kakaiba? Lahat ng trending andito ho sa topic eh. Father and daughter, mga kaibigan, duo mula ho sa Bulacan, nasabay na nagtapos ng senior high school. Lenyo na ita? May ganon? May ganong kwento? Meron, mga kaibigan. At buti na lang, tayo ho'y pinaunlakan at si Tatay Eliazar Begornia ay nagtatrabaho ho bilang janitor sa paaralan kung saan ho nag-aral ang kanyang anak na si Jenalyn na naging kaklase ba niya? Ay, Henry, naging kaklase niya! Isipin niya! Ay, paano nangyari yun, Kara? Pakipagkwentuhan at ma-inspire ho tayo sa kwento ng pagpupursige at dedikasyon ng mag-ama na si Mang Eliazar at Jenalyn sa ating programa. Welcome po! Tatay Eliazar, shoutout mo muna ang gusto mong i-shoutout. Ayan, lalo-lalo na yung mga marites dyan sa... kaganda ng hawi ng buhok ni Tatay Eliazar, parang Generation X pata si Tatay eh. Millennials ba, Kara? Shoutout mo muna, Tatay Eliazar, ang mga gusto mong i-shoutout. Lalo-lalo na, ayan, nasa TV ka na at nasa social media ka pa. Ayan. Tatay Eliazar. Shoutout po sa Konting energy, mukha yatang nasabayan natin yung panananghalian ni Tatay Eliazar. Tay, ulitin mo, take 2. Okay, bumati ka ng masayang-masaya dahil kayo nagtapos eh. Shoutout mo ang gusto mong i-shoutout, lalong-lalo na yung mga nag-sharon sa inyong handaan. Kumusta ba yung handaan, Tatay Eliazar? Wala naman pong handa. Wala nag-sharon. Sa ba handaan? Wala pong naging handa. Ano lang po. Kain lang po sa labas. Ganun po.
hayaan mo, pagka itong panayam namin sa iyo, ay nag-viral tayo. Sabi ni Choy Choy sa akin, sagot na daw niya yung pansit. Ah. Kahit pansit ayan ang napagsaluhan, opo, lalo-lalo na kayo, yun hong pagtatapos mga kaibigan, yan hong graduation. Pagka napag-uusapan natin na Tatay Eliasar, totoo yan ang pinapangarap ng magulang sa anak. At kapag opo, mga kaibigan, merong nagtatapos at nakikita ho natin yung itang pamagkasakit tamo pong igapang tala rin kay katamong anak. Yung ginagapang natin yung ating mga anak at pag nakita mong andun na, nakasuot na ng may graduation rights at yan sinabitan pa, bonus pa yun, kara. No? Tay, ikwento mo nga sa amin, paano nangyari yun? No? Sabi nito mga netizen, paano nangyari na nagkasabay pa kayo sa eskwela at naging kaklase mo pa siya? Totoo ba gayon? Bali po, hindi po totally kami magkaklase. Po kasi ako, YUMS po. Tapos, magkaiba po kami ng strand. Nga alam po, lagi kaming nagkikita kasi po, yung tinatrabawan ko po, halos isang sim lang po ng school. Kaya po, lagi kami nagkikita ang anak ko. Okay. Anong eskwelahan itong ating pinagmulan at paano ba yung kwento dito sa alam naman natin pagka kasi tatay ka na, 'di ba? Ang obligasyon mo maghanap buhay na, ibigay yung pangangailangan ng iyong mga anak, 'di ba? Paano ka pa nakapag-aral? Bali, pinagsabay ko po. Trabaho tapos pag-aaral. Ilan ba ang iyong mga anak, Tatay Eliasar? 3 po. 3. At Apo. dito sa kwentuhan natin na pagka, alam mo ba pagka nagpapaaral tayo ng anak, totoo, lalo na ngayon, Henry, yung 100 piso nung araw, tsaka ngayon, baryan-baryan na. Diba? Ang hirap po magpaaral ko ngayon ng anak. At totoo, yun ho daing ho ng mga magulang, kayo hong mga nakikinig ho sa amin, pwede ho kayong mag-comment ito hong mga extraordinary ho na pagkakataon ho na ganito. Sa kabila ho nitong kahirapan, dyan ho na itataguyod yung anak. Talaga naman, oo, nakaka-wow talagang pakinggan ito. Nasa kabilang linya rin ho mga kaibigan, kahit ho nasa trabaho, break time naman, itong kanyang anak. Shoutout mo muna yung gusto mong i-shoutout. Ay, naku, oo, ang daming umaabang dito sa ating kwento. Shoutout mo muna anak, yung gusto mong i-shoutout, lalo-lalo na yung ating mga guro. Shoutout, opo, yan ho, pagkagaling, pagka sila ang umaalalay sa ating po mga anak. Go ahead. Hello po, shoutout po sa school po na pinagtapusan po namin parehas ng tata namin sa Immaculate Conception Polytechnic po. Jeneline, itong ating mga taga-subaybay sa online at saka sa telebisyon, tinatanong nila, paano nangyari yun? Nakasabayan mo ba sa iisang subject si tatay? At kumusta naman? Pagka kasi ganyan andyan si tatay. Ay, may nagbabantay kay Jeneline, di ba? Alam mo naman, pagka ho kabataan, oo, marami ho tayong mga karanasan na sa loob ng eskwela, dyan ho nakikipagbarkada ho tayo. Pero kakaiba kapag andun yung nanay mo at kung kasama mo pa siya sa iisang room, di ba, Choy Choy? Jeneline. Ano po, hindi naman po mahirap. Nakasabay po ang papa ko sa school kasi po, nasanay na din po ako na lagi siyang kasama kasi po nang LM po ako, sa ibang school po ako noon. Sa kanya na po ako laging dumidiretso. Tapos parang wala po. Sanay na po ako nakasama siya. Masaya po kasi po, tawag doon. Parang kaibigan ko na po talaga siya. Siyempre, pagka-lunch, pag-break, pag-recess, lagi ko po kami nagtitita, nagkakasama. Kumakain po kami ng sabay. Ganun po, masaya po. Ayun, oo. Alam niyo ho mga kaibigan, dito ho sa kwento ng tagumpay na maituturing natin na Jenna, Tatay Eliasar, ang dami hong gustong malaman kung ano ho yung naging inspirasyon ninyong dalawa.
kayo po mga nanonood ho sa amin, kapag ho pinag-uusapan ho natin nito, human interest yan di ba? Choy, di ba, Kara? Pagka nakikita ho natin yung ating mga kababayan, may natatanging kwento at nababahaginan ho tayo ng kanila hong pagpupursige, ay totoo, dapat ho nating palaganapin, yung mga mabubuting kwento na nakabibigay ng inspirasyon. Opo, mga kaibigan, maya-maya, ating pang hahalungkatin yung po hindi makakalimutang moments ng mag-ama, mga kaibigan. Tumutok lamang ho at huwag ho kayong maglilipat ng channel. Kasama ho kayo dito ho sa ating programang topic. Jenna, anong kinuha mong strand sa senior high school?
Kayo po ay nakatutok dito ho sa topic, mga kaibigan, na kayo po ang bida ho dito, mga kaibigan. Yung bida dito, yung mga nanonood. Bakit? Naisisingit ho ninyo yung inyong mga komento. Ano? Kaya ho nitong ating tanong, ano ang pinakasabaw moment mo sa classroom? Merong nag-text sa akin kanina, ay yung pinakasabaw moment ko, Paolo G. Yung yung bang sumasagot ako, galing na galing ako sa sarili ko. Pero irrelevant pala daw yung hindi pala siya nakasabay doon sa kwento. Maraming ganyan di ba? Yung mga bida-bida, lolo, sa klase, ito hong iba't ibang personality. Kaya sa classroom, makikita mo lahat yan Yun hong mga magagaling magpaandar. Shout out! Magaling magpaandar. At saka po, sino ba? Yung po mga bolero at bolera. Marami yan. Kahit hindi ko po usamin ng school bukol. Kahit sa pagtatrabaho. Marami ho ang alin. Apology. Yung mga bolero at bolera. Marami yan. Shout out dyan ho sa mga, parang Henry, sip-sip! Marami din ganyan. Kahit sa trabaho at sa eskwela, maraming ganyan. Opo, kayo po ay nakatutok dito ho sa ating programa na kung saan, eto na, balikan ho natin, ito hong natatanging kwento. Mag-ama ho ito. Sa kakabukas malaman po ng kanilang telebisyon at social media. Mag-ama, mga kaibigan. Magkasama sa isang paaralan. At sila ho'y sabay na nag-graduate. Tatay Eliazar, ito, isundo tayo ng katamong kwento ka ba, nene? Ano yung naging inspirasyon mo para ituloy mo itong pag-aaral? Pagka kasi may edad na sasabihin bakit ka pa mag-aaral? Diba? Maghanap buhay ka na lang. Sa akin po kasi, pangarap ko po makatapos ng pag-aaral. Para po hindi mababa ang tingin sa'yo. Na kahit na may edad na po, pinagpatuloy yung pag-aaral hanggang sa makapagtapos. Mukhang madamdamin si tatay, dala pa rin yung hugot. Alam nyo, pag sa totoo lang, pinag-uusapan ho natin yung paghihirap na ikaw matapos. Marami ka talagang pagdadaanan. Lalo na pagka nagkasabay ang iyong trabaho sa pag-aaral mo, talagang napaka-komplikado nun, tay. Pero, ano ba yung dynamics ng trabaho mo? Ibig sabihin, paano naisabay doon sa schedule mo? Lalo-lalo na pumapasok ka. Paano yung arrangement ninyo ng boss mo, bale? Yung boss ko po, supportado rin po. Pinupush ka nila na mag-aral ka. Para daw po, mas maganda pa ang maging makuha mo sa trabaho. Ano yung mga hindi mo makakalimutan sandali nung ikaw yung nag-aaral? Kasi nung panahon namin ni Choy Choy, pagka nagkasabay yung pag-aaral at saka yung, minsan may racket, yung estudyante pa lang, naghahanap buhay na. Marami hong ganoon, mga kaibigan. Yung may racket sa umaga, tapos papasok ng gabi. Si Paring Sir lang gano'n Diba? Pagka umaga yan, may ganito. May kwentong ganyan, Akala mo ba, masahista. Pagka gabi naman, ayun, nag-aaral. At pinupugay ho natin yung mga pamantasan na nagbibigay ho ng pagkakataon, lalong-lalo na doon ho sa mga dedicated ho sa kanila hong karir. At binibigyan ho ng pagkakataon ito hong mga estudyante na to. Jenna, bilang suporta, syempre tatay mo, nagdesidido siyang magkasabay kayo sa eskwela. Ano naman yung naging inspirasyon mo kay tatay? At paano mo sinuportahan itong kanyang desisyon sa buhay na, nak, gusto kong mag-aral. Pwede ba tayong sabay tayo sa eskwela? Paano mo sinuportahan si tatay? Sinuportahan ko po siya ng sobra kasi po, medyo mababa po yung tingin po talaga ng papa ko sa sarili niya po. Pero pinapush niya po mag-aral. So, dun po lang po sa part na yon, proud na po ako sa kanya kasi po, dinawin niya po yung pag-aaral kahit nahihirapan po siya. Kumusta naman yung, syempre, pagka
pinag-uusapan natin yung mga asignatura paring Choy Choy hindi biro yung yung pag-aaral kung minsan kailangan mo talagang mag-review at sa mga pagsusulit diyan nagkakasukatan kung gaano ka nag-aral. At pero may nag-comment dito Paulo G's, pagka usapin ng school bukol, andiyan pa, nagkokopyahan. Uy, pero, mga kaibigan, hindi na uso ngayon yun. Digital na ho tayo, itong relasyon yung mag-ama, lalo-lalo na sa, yung study hint, yung pag-aaral, yung proseso na kayo magkakatulungan, paano nyo ginawa ito at napagtagumpayan? Kasi eto ngayon kayo natapos at pwede naman pala yan doon sa mga nakasubaybay sa atin. Anong diskarte? Ano yung edge ng kayong dalawa ay mag-ama sa iisang eskwela? Jenna. Una-una po, ang hirap po mag-adjust. Pwede pong paulit na labong po kasi. Ayan, si Tatay. Tay, ano yung naging advantage baga na kayo ay pumapasok sa isang eskwela at dito sa inyong pagtatapos, hindi madali ang makatapos sa pag-aaral, Ano yung naging samahan ninyo ng iyong anak? Una-una po kasi, nakakahiya kasi may edad ka na. Tapos nag-aaral ka, tatrabaho. Balik tiyaga talaga. Kahit nasabihin na may edad na po, talagang pinusko po mag-aaral. Para po, matapos ko yung pangarap ko na makapag-asa po ng pag-aaral ko. Pag-graduate. Okay. May mga nag-text dito. Malaman namin, kumusta naman yung grado ng mag-ama, Ika? Jenna, paano mo tinulungan si tatay na eto't pumasa at yung makakuha ng diploma talaga naman nakaka-proud yan, lalo na miyembro ng pamilya at sa totoo lang pagka mayroong nag-graduate Lolo Ray yan isasabit pa sa kanilang dingding ng bahay, di ba? Parang Henry, talagang pag pinag-uusapan ng pag-aaral, napakahalaga ho, mga kaibigan, sa loob ng pamilya yan. Tay. Yes, Tay. po. Mukhang malalim ang hugot ni tatay. Ayan, may nahulog na. Malalim ang hugot ni tatay. Kanina pa may bit-bit, tay. Naunawaan ko na sa pagkakataon na pinag-uusapan natin yung paghihirap at sakripisyo, Choy. Talagang hindi mo maiiwasan yan, Henry. No? Tay, bakit ba napakabigat sa iyo magkwento, tay? May pinagdadaanan ho ba kayo? Kasi po, parang masayang-masaya lang po kasi. Sa sobrang saya. Okay. Nakapag-aral pa po ako na dire-diretso kahit po nasa trabaho. Pinili kong makapag-aral at maraming salamat sa boss ko dahil po binigyan nila ako ng opportunity para makapagtapos ng pag-aaral ng senior high po. Tay, alam mo, marami ang hanga sa'yo. At kapag buo ang loob, sabi nga nila, walang hadlang. Maging inspirasyon nawa, hindi lang sa loob ng pamilya mo, kundi sa lahat ng mga nakikinig nitong kwento ho ninyo. Ano ba yung future plans ninyo? Ito hong kurso na gusto ho ninyong puntahan. Jeneline, tay, ikaw, sinong gusto hong sumagot nito? Ano hong tinatahak nito hong karir ho ninyo since kayo ngayon tapos na? Sa akin po, gusto ko po maging PPE teachers po. Maging guro. Tay. Tay. Yes po. Gusto mo maging guro? Opo. PPE po ang kursong kukuhanin ko po. Ayun. Jeneline, ikaw naman. DSHM po yung ginawa ko pong course sa May Bulacan University. May Bulacan State University po. Ayun. Itong mga nakasubaybay sa atin
Pwede pala yun. Sabi nitong ilang mga nag-text sa atin, no? At ito, sineshare pa. Meron nga akong, kaibigan na ganyan, Paolo G. Ito, nag-text sa atin, no? Kahit siya ay nagtitinda lang ng mani sa bus, naitaguyod ang kanyang pag-aaral. Maraming kwentong ganito, no? At lalo-lalo na kapag nakikita ho natin yung nila, yung kagustuhan ho nila na gawin yung kanilang pangarap, diyan ho nagkakaroon ng inspirasyon ng marami, kung paano din makapagbigay ng tulong. Oo. Sa nakikita-kita mo, Tay, na pwede naman pala at doon sa mga nakikinig sa atin na gusto rin nilang ituloy yung kanilang pag-aaral kahit sila may edad na. Papaano? Tay? Walang basihan po yung pagiging may edad. Basta po, walang pinipili ang pag-aaral kahit na meron pa na pong edad. Kung gusto mo pong mapagtapos, i-push nyo lang po. Kahit mahirap na sitwasyon po na yung ganun po, may edad ka na, kung talagang gusto mo makapagtapos, kakayanin po. Wala pong pinipiling edad ang pagiging pag-aaral po. Kakatapos lang ng Father's Day, Jenna, ano naman ang mensahe mo sa tatay mo na ito, inspirado sa inyong pamilya, na mabigyan ng puri din at makahabol pa? Jenna? Ang masasabi ko lang po, ipagpatuloy na lang po kung ano po yun ang simulan niya. Nandito lang naman po kami nakasuporta sa kanya at proud na proud po sa mga nakukuha ng achievement. Ayun, meron ka ba bang hindi nasabi kay tatay, Jenna, na sa pagkakataong ito, ayan, baka yung mensahe mo sa kanya maging inspirasyon din ng marami, Kasi pagka pinag-uusapan ho natin yung mga natatanging kwento na ganito, mag-ama, pumasok sa isang eskwela. Ito, masakit man tanggapin, paring Zernan, merong mga bata na nahihiya. Nakakahiya ka. Bakit ka papasok dito? Di ba, Henry? Di ba? Bigyan mo naman akong hiya, Daddy. Tatay, magkakasabay pa tayo. Kaya lang, mga kaibigan, ang masasabi lang ni Paolo G. sa inyo, ilagay nyo sa lugar yung terminong hiya. Di ba? Dapat pa nga, maging proud kayo dahil ang ina ninyo, ang tatay ninyo, gustong matapos ang kanyang pag-aaral. Di ba? Pagkakataon mo to, Jenelyn, para abisuhan itong mga kabataan na gustong suportahan din yung kanilang mga magulang, lalo na kung sakaling may ganitong sitwasyon din na gusto rin na mag-aral ng kanilang nanay o tatay. Ang masasabi ko lang po sa mga bata po na parang kinakahiya po yung magulang na maging makasabay, na wag po nilang ikakahiya dahil ayun na po siguro yung magiging pinakamalaking kasalanan na magagawa nila. Kasi po, unang-una po, magulang po ang nagbuhay sa mga bata, sa amin, sa atin. Sila din po ang nagtaguyod. Kaya wala po tayong karapatan na musgahan po yung sarili nating pamilya. Kundi ang gawin na lang po natin, supportahan po natin kung ano po yung gusto nila. Ayun, napakabuti at itong kwento ninyong ito malaking bagay na nakapagbigay ng inspirasyon. Marami, ang nakatutok dito sa CLTV at siya nawa mamit namin kayo ng personal at baka magkaroon ng ikalawang sigwada, yung ating selebrasyon ng inyong pagtatabos. Congratulations sa inyo. Thank you po. Tay, at sana sa susunod mabigyan mo kami ng masarap na ngiti. Panghuli, bigyan mo nga kami ng masarap na ngiti, Tay, kanina kasi nag-e-emote si Tate. Yung pa-selfie baga. Ikaw yung nag-graduate Isang masarap na ngiti, matamis na ngiti, Tay. Ayan. Ay, panalo! Panalo na! Dakal po, salamat Kabalel. Marami ho salamat sa mga sumubaybay ho ng ating pong programa at topic. Tumutok lamang ho sa CLTV 36 para ho sa latest update. Sa kalan po ni Kuya Jody Dizon Mercado. Ako po niyo lingkod, Paolo G. Santos. Taga rito, kasama nyo, CLTV 36. Atin to. Congratulations sa mga nag-graduate. Marami po salamat, ating Jenna at Tatay Eliazar.